kung hindi ako artista, gusto kong maging flight attendant. With my height, parang pasok naman. Oo, baka kasama ko ang mga pinsan ko. Kung hindi ako artista, gusto kong maging flight attendant. With my height, parang pasok naman. Kain ako ng ano, kebab or biryani. Tsaka hummus. Tapos after nun, syempre papadala ko lahat yun sa pamilya ko. Syempre lahat ng products na ano, wala sa Manila, pupunuin. And with love. Ako kahit saan, basta nakikita ko yung Burj Khalifa. Kasi parang pag tinitingnan ko siya, kahit gano'n siya kataas, parang pangarap siya. Kahit antas yung pangarap mo, if mapagpursigi ka, maabot mo yun. Special sa akin ang Dubai. Why? Nandito yung mga pinsan ko. Ang Dubai ang isa sa nagbigay o nagtupad sa mga pangarap ng mga pinsan ko. Nakita ko yung mga struggles nila. And now, hindi ko man masabi na sobra silang mayaman or what, but ang laki ng igininhawa ng buhay nila. Yung character ko dito, ako yung magiging mata ng mga Pilipino sa Manila. Hindi ako OFW, yung asawa ko, yung OFW, nawawala. So pumunta ako dito dahil hinanap ko siya. Nakita ko ang mga pinagdadaanan ng mga kaibigan ko at ng mga iba nating mga kapamilya, ang iba nating mga kabayan dito sa Dubai. Nag-taping kami dito 10 to 12 days, pero parang na-anxiety na ako, na parang ang layo ko sa Pinas. What more yung mga nagtatrabaho dito na kailangan magtrabaho. No choice sila kundi malayo talaga sa pamilya. Saan mang bansa kayo magtrabaho, iba magtrabaho ang mga Pinoy. Ganun ang mga Pinoy. Masikap, masipag, mapagbigay, sobra-sobrang magmahal. Iba tayo magpahalaga ng trabaho. October 5, birthday ko mismo, lilipad ako to Busan kasi yung Wildflower ay nominated sa Busan International Film Festival. Manalo matalo, I'm very happy na i-represent ang Pilipinas. Sobrang laking blessing nun, kaya sobrang thankful ako.